nilang sere, unang kalenga, tunang bukaw kawan, laylay walay tuna. Sami-sami kote, wita pangarata matanganga, iaw na to boleh melaga mga nilunay chisunga. Beba kurumay taki, nakamanaso, naman ray na ikaw, merang ka na omo. Matambak ko era, ray na ngalo era, masakumay. Ia ang damaso, namali ka mabuhan, nilunay chisunga. Kode etang bale, endelan niway, kode niye posa, nangirurungamay. Pagkasebi era, kele elo era, nelamela, il kode kale, era paginono mo sa nongo chisunga. Kale niyong darmada, tukutukubo, sudumay me mate, chisung nagukalo, solimuna ebo kono nagudamel pagkatusa. Ia ang maramel serta katikungan, niyunay chisunga, niyunay chisunga, niyunay chisunga.